Ako si Norwin, tubong nobo Esihano. Sagana ang aming bayan sa pananim na palay at ito na rin ang kinabubuhay ng marami sa amin. Malayo sa kabihasnan ng aming barangay, mapuno at puro bukid ang makikita mo sa paligid. Malinis na hangin ang malalanghap mo, malayo sa syudad na puro usok ang malalanghap at ingay ng mga sasakyan ang maririnig. Ito pala ang kwento ko. Isang araw, habang nagdidilig at nagdadamo ako sa aming bakuran, may mag-asawang lumapit sa akin. Nagtanong sila, "Sir, pwedeng magtanong aliyan ng lalaki?" "Ano po yun?" sambit ko. "Meron po ba kayong alam na pwede naming upahan na apartment dito?" Sakto naman na meron kaming tatlong apartment na pinapaupahan. Kaya dali-dali ko silang inasikaso. Maayos at magalang naman silang makipag-usap at mukhang mga edukado. Makinis at mapuputi ang kanilang itsura kaya agad-agad ko silang kinausap tungkol sa pag-upa nila sa apartment namin. Tabi lang din ng bahay namin ang apartment. Tinanong ko sila kung taga saan sila. Sambit nila'y sila'y taga Mindanao. Napadpad daw sila dito sa aming barangay kasi nais nilang mamuhay ng tahimik. Kumpara sa kanilang lugar na puro trahedya ang nangyayari. Pansin ko lang sa mag-asawa, kila ba di sila makatiting mabuti. Sa isip-isip ko, baka nahihiya lang sila kasi bagong salta pa lang sila sa aming lugar. Inabot ko na sa kanila ang susi ng apartment. "Ma'am, sir, tulungan ko na po kayo sa pagpasok ng gamit nyo sa loob," sambit ko. "Wag na ho, kami na lang po," sambit ng mag-asawa. Mula sa kanilang sasakyan, natanaw ko na may dala silang alagang 4 na itim na malalaking pusa at nakakulong ito sa salasalang gawa sa bakal. Tila ba'y nananangis ang mga pusa? Isang buwan ang nakalipas. Okay naman yung mag-asawang nangungupahan. Pangalan ng lalaki ay si Charles at yung babae ay si Anna. Madalang lumabas sa araw yung mag-asawa. Tuwing magtatakip silim naman ay umaalis si Charles. Sa tingin ko, panggabi ang trabaho niya. Isang araw, habang naglalakad ako papunta sa maliit na palengke sa aming baryo, may kumpul na mga tao malapit sa palengke. Humaripas ako ng takbo palapit roon para malaman kung anong meron. Naglumo ako sa nakita ko. Nakatambad na bangkay ng isang batang lalaki. Wakwak ang tiyan at wala ng puso at mga mata nito. Brutal ang pagkamatay. Parang halimaw ang gumawa. Takot na takot ang mga tao sa amin. Pagdududa nila, maaring aswang ang gumawa noon. Sambit ng iilan sa amin. Sa isip ko, totoo ba ang aswang? Kwentong baryo lang yun. Hindi ako naniniwala na may aswang. Tumuloy na ako sa palengke para bumili ng panghapunan. Hanggang sa loob ng palengke, usap-usapan ng brutal na pagpatay sa batang lalaki. May lumapit sa akin na matanda na mamalimos. Pagkaabot ko ng barya, bigla niyang hinawakan ang braso ko. Sabi niya, "May panganib na dumating sa baryo niyo, Balong. Malapit sa inyo ang demonyo." Mabilis na umalis ang matanda at nang tatanawin ko ay biglang naglaho ang matanda na parang bula. Hindi mawala sa isip ko yung sinabi ng matanda. Ano kayang ibig sabihin niya? Kinagabihan sa bahay, kabilugan ng buwan, nag-aalaluma ng mga aso sa amin ng walang humpay. Napansin ko na parang may kakaiba ginagawa sa apartment ng mag-asawa. Parang may nakakatakot na tugtog na nagmumula sa kanila. Hindi ko maintindihan, parang Latin song, pero napansin ko na patay lahat ng ilaw. Sa pakiwari ko'y may niluluto, sumasabay sa hangin ng bango. Parang adobo, pero ba't patay lahat ng ilaw? Ang weirdo. Hinayaan ko lang kung ano ang kaganapang meron roon. Pumasok na ako sa loob ng bahay para manood ng TV. Makalipas ang isang oras, biglang may kumatok sa pinto.
Sinilip ko muna sa siwang kung sino yun. Nakita ko si Charles. Dali kong binuksan ng pinto. May dala itong pagkain. Parang Norwin, tikman nyo itong adobong karne na niluto namin. Masarap yan, sambit ni Charles. Mukha kang masarap yan, paring Charles. Salamat, sakto at nagugutom ako, sambit ko. Napansin ko lang na puro dugo ang suot ng damit ni Charles. Sa isip ko, baka nagkatay ng baboy, kaya natalsikan ng dugo. Kinabukasan, nagkakagulo ang buong barangay namin dahil sa kahindik-hindik na pangyayari. Lahat ng alaga naming mga kambing, manok, pusa at ilan na mga aso ay nagundusay sa kalsada. Patay lahat, puro wakwak, wala nang lamang loob. Nakakapanglumo ang pangyayari, nakakatakot, nakakakilabot. Anong misteryo ang bumabalot sa aming lugar? Ito kaya yung ibig sabihin ng matanda na dilubyo na dadating sa aming lugar? Kinagabihan, habang nasa labas ako ng bahay, nagmamasid-masid ako sa paligid at iniisip ko yung nangyari sa baryo namin. Biglang naisipan kong pumunta sa likod ng apartment. Sa likod kasi namin ay mapuno. Nakita ko si Charles roon, nakatalikod, tila may kinakain. Laking gulat ko na tumambad sa akin ang duguan niyang damit. Kaya bigla akong nagtanong kung bakit puro dugo ang kanyang damit. Ay, ito ba paring Norwin? Trabaho ko kasi nagkakatay ng baka. Hindi na ako nakapagpalit ng damit kasi nakalimutan kong magdala ng extra t-shirt. Kaya pasensya na sa itsura ko. O syempre, pasok muna ako sa loob para makapaglinis na ng katawan ko. Sambit ni Charles. Ay, ganun ba pre? O sige, sambit ko. Pero laking gulat ko na may kapapatay na aso malapit sa kinatatayuan kanina ni Charles. Wala na itong laman loob. Tinabunan ng mga sanga ng kahoy at mga dahon. Kaya parang nagdududa na ako na parang may mali. Parang may mali sa kanila. Hindi ko muna sila kukomprontahin para hindi mahalata. Kailangan imbestigahan ko kung anong meron sa kanila na hindi nila nalalaman. Malakas ang kutob ko na ito yung sinasabi sa akin ng matanda na malapit sa amin ang demonyo. Kinagabihan, maliwanag ang kalangitan at pulang-pula ang kulay ng buwan. Naisipan kong lapitan ang apartment ng mag-asawa. Alanganin ng gabi ako pumunta para mag-imbestiga. Mula sa kanilang bintana, may maliit na siwang roon at tanawang salas. At sinilip ko kung anong kaganapan. Laking gulat ko, may pinapahid ang mag-asawa na langis na may nakababad na mga insekto sa kanilang balat at unti-unti itong nagbabago ang kanilang itsura. Nagiging mabalahibo ang kanilang katawan, nag-aanyong halimaw at ang kanilang mga alagang pusa ay nag-aanyong tao. Walang mga saplot ang kanilang mga katawan. Takot na takot ako sa mga senaryong nasaksihan ko. Wala pa naman akong kasama sa bahay, kaya wala akong mahihingan ng saklolo. Tatakbo na sana ako pero bigla akong nadapa at nakagawa ng ingay. Kaya biglang lumabas ang mag-asawa na nagpalit ng anyo. Nanlilisik ang kanilang mga mata at naglalaway at tila galit na galit. At yung mga pusang nag-anyong tao, nasa taas ng bubong at nakasipat ang kanilang mga mata. Takot na takot ako. Hindi ko alam ang gagawin ko. Hindi ko alam kung saan ako hihingi ng tulong. Naglalapitan na ako ng mag-asawa. Tumusok ang matatanlim nilang kuko sa hita ko at randam ko ang sakit sa bawat pagbaon ng kanilang kuko. At ang tagas ng dugo kaya pilit pa rin akong nanlalaban. Sa bawat tusok, sinasambit ko ang alat ng Diyos. Naalala ko na may rosaryo ako sa aking bulsa galing sa Roma at nabindisyon na nito. Nagdasal ako ng taimtim at hinugot ko ang rosaryo mula sa bulsa at pilit kong idinikit sa kanila. Biglang nagliwanag ang paligid, parang nag-apoy. Biglang nawala sila. Nawalan na rin ako ng malay. Pagkagising ko, nasa ospital na ako. Ilang linggo rin akong nasa ospital dahil sa natamo kong mga tusok at sugat sa katawan ko. Pagkalabas ko ng ospital,
Ikinuwento ko ang buong pangyayari, kung ano yung natuklasan ko at sino ang gumawa nito sa akin. Sambit ko sa mga tao sa amin, totoo ang aswang at yung mag-asawang nagrentang apartment sa amin, yun ang aswang. Pinapunta ko ang mga tao sa apartment na inupahan ng mag-asawang aswang para saksihan at tignan ang kanilang mga gamit na naiwan nila. Laking gulat namin na yung mga garapon na may langis nila ay may mga hayop na nakababan at may librong kulay itim at mga dugo na inuun na nakalagay sa mga bote. Napakasangsang ng amoy. Totoo ang aswang, kaya laging magdasal kasi ito ang magiging panlaban mo sa mga dilubyong mararanasan natin.